Hi, welcome to lesson 6, and in this lesson I will be discussing continuous probability distribution and the normal distribution. Normal distribution is, by the way, a special case of the continuous probability distribution. So I guess we'll start. So previously we have discussed this graph, or this what we call the histogram of a this is a histogram of a discrete probability distribution. So there are two types of probability distribution. The one is that of discrete, and the other one is that of the continuous probability distribution. So let us first try to have a recap on the discrete probability distribution. So by the way, this is what we call a probability histogram, in which we plot the probabilities of the possible values of our random variable x. And this is a histogram in the sense that in this graph we can get the probability, for example, of what is the probability that x will be equal to 2. In this case, it's that the area of this one is the probability of that particular number to occur. And in that case, that is just the area of this is the base times height. The base is that this is length of length 1, and the height is length 3/8, and therefore the area is 3/8. And coincidentally, in this histogram, the probability is actually just equal to the height of the histogram, in that case 3/8. Murag ko na siya, incidental lang na siya, but as makita nga sa continuous probability distribution, that is not the case. And take note that in this case, dapat kay by the way, this is the probability distribution histogram of getting a number of heads in 3 tosses of a coin. So ang probability nga walay head na mogawa sa tulo ka toss is 1/8. Probability nga 1 or 2 is parehara 3/8, and probability nga 3 ka heads sa mogawas is 1/8 gyapon. And in this example, as we can see, dapat ang total area sa ato ang curve or plot is actually must be equal to 1. So muna siya ang kuan ka total probability, di ba? Total probability sa tanan nga possible outcomes must be equal to 1 in that case. So area under the curve must be equal to 1. So let us try to look also at this one. This is the probability distribution curve, is the probability distribution curve for a continuous, or what we call this is continuous probability distribution curve. So this is a continuous probability distribution curve, of which is the difference is now is, as we can see from the figure, smooth ang ato ang curve. Medyo di lang ka smooth sa drawing, but smooth siya, meaning it can take any value from our probability kaning axis. In this case, for example, walay value nga in between sa 1/8 ug 3/8, diretso og jump ang ato ang plot. In this case, continuous ang ato ang curve. And unsa ang ato pagkuha sa probability? Simple lang. Okay, unsa ang ato pagkuha sa probability? Simple lang, ang atong buhatan lang is naka-discuss naman ta, diba, og continuous variable. And kabaluta nga ang sa continuous variable, ang variable nga ato ang, in that case x, is dili exact, which means it lies between points, for example points A and this is point B, meaning ato ang x is somewhere in between x and B, and the probability nga mo-occur ang isa ka event or makuha ato ang random variable na x is just equal to kani siya
probability nga mo-occur ang x which is a value which is in between a and b is equal to this the red shaded region. So in that case, the probability that ax is greater than a less than that of b is equal to the area of the shaded region or the shaded area. So, ingana lang kasimple. Kung natay probability distribution curve, ang probability dayon karon nga, for example, makakuha ta x which is between, for example, this is 50, this 51. Probability nga ang makuha na to nga result is between 50 and 51 is given by the area of the shaded region. Kana siya nga area. And ang probability nga ang isa ka event is exact, which means probability nga exactly 51 good ang makuha is actually dili area but kanira nga line, meaning dili siya interval. And actually ang probability nga ang isa ka event, for example, the probability that x is equal to certain number, for example a, exact nga number a is actually close to 0, which means dili gid na mo occur nga event nga exact kay mo makuha. Kay ang continuous, di ba, ang continuous variable kay iyang value kay dili exact, which means lies between two values of an interval. For example, unsa imong weight, madalag 50 ba gina, or actually it's between 50 and 50.1 kilograms. So di ta ka sigurado kung 50 ba or 50.1 kilograms, somewhere in between. So ang probability nga exactly 50 ka is actually close to 0, which means dili jud kay exactly 50, maybe close to 50.1 or under that. So di ta ka sure. From probability nga probability nga between ka 50 o 50.1, mo na siya, area na siya aning shaded region. So I hope na tayo nakuha to. If medyo libog, let's try to discuss further. And let's try to discuss now the probability distribution about the normal distribution. So what is normal distribution? A special case ni siya sa probability distribution of a continuous variable, which means ingani ang ato ang plot. Not mo na ang ato ang continuous variable x, and ang ato ang distribution, it looks like this. So what can we say? This is what we call the normal distribution if sa mga parameters kay nga naa diyan sige, let's use green. Kung ang iyang center or it is symmetric with respect to the mean mu, which means symmetric ang ato ang curve, meaning symmetric meaning pareha ang left sa right, symmetric with respect to the center, and ang center is x equal to the mean. Medyo libog pa siguro at this moment, but ato na may bawahan na, ato na lang masabtan sa akong gimean by this. And symmetric to sa mean, unsa pala inyang property, the median and the mode, the mean, median, and the mode are equal. So kabulo man ta, diba, kay hato ang mga gipangsadihan before about mean, median, mode. And the curve is asymptotic with respect to the horizontal, which means kani nga curve dili gini siya mo touch sa horizontal, but as we go farther magkaduol siya sa horizontal, magkaduol siya bale. And kabulo naton ang area ani nga curve, area under this curve, all the area, which means like this. So pila man ka ang area under ani nga curve, tanan nga area under that curve, padayon pa na pila man ang total area ani nga curve. So kay probability distribution man siya, or the normal probability distribution, ang area niya must be equal to
of course dapat 1. Okay? Area equals 1 kay mo man na siya ang characteristic gyud sa isa ka probability distribution curve nga dapat ang total area 1 kay di ba ang total probability sa tanan nga events dapat sum up man og 1. So this is the normal distribution curve, and so unsa katong characteristics normal? Bell shape siya, murag bell. So nakita nato nga murag siya bell. Symmetric meaning ang left pareha ra sa right. Dili siya skewed, di ba? Normal natin mga na-observe before na ang shape maybe is skewed. For example, in this case, example natin lain nga i-draw. Kala ta example nga dili siya normal curve. For example, this case. Daan yang center and maybe paana siya. So nakita na nato nga diri sa left dili siya symmetric sa right, lahi siya sa right, and meaning this is a not a normal distribution curve. So dili siya mo niya itong i-discuss dire. So itong i-discuss is normal distribution curve lang kay mo lang ni siyang simple. Mo na siyang pinaka-simple yan. Mo na siya usually ang pinakagamit kay most of the probability distribution kay luckily mo pwede ma-approximate with this curve. And so mo na siya ang normal distribution curve, and kabalo man ta diba unsa kalapad ang imong curve is unsa ka spread ang imong data mo na siya ang makita nimo sa kalapdon sa imong curve. Kung mas lapad siya, mas spread ang data, or that's determined by our variance, which has a symbol, of course. Kabulto sa symbol sa variance, di ba? Variance kay ang symbol niya kay sigma squared. But this curve is just a normal distribution curve, and lain-lain nga distribution, which means lain-lain ang problema manggod ani is unsaon pagkuha sa area. For example, this is A, this is B. Ang problema ni is unsaon to pagkuha sa area. Example, this area, this whole area. Kanang a whole nga area. So, special case man ni siya. Sayon ra pagkuha sa area kay gitnaa sa mga table kasagaran. But sa lain-lain nga sigma curve, meaning lain-lain nga spread sa tuwang data, maglain-lain ang curve. That's why gi-introduce para mahimong standard ang atong mga curve, gi-introduce ang standard normal distribution curve. Standard normal distribution. And in this case, sa may name mo isang standard, gi-standardize ang ato ang distribution curve, which means now natay standard nga variable. Nag-introduce sa bag-o nga standard variable, which is in this case z. Ato introduce niya unsa ng z, and the curve will still look like this, but paano lang gyapon ang curve. Parehas lag forma. So meaning kani nga curve, I think dili kay gwapo. Let's try to do it again. Yeah, it's symmetric. So karon ang mga properties is standard na, which means nag-introduce na bagong variable, which is z. And by the way, z is actually equal to x minus mu over sigma. So, mo na itong bagong variable karon, and this is what we call standard normal variable. Ay na problema ba sa standard normal variable ni siya, what we call the z score. This is our actual variable x. This is the standard normal variable, which is just equal to x minus the mean divided by the standard deviation. So, kani karon is mao ra gyapon ang atuang pareha ra gyapon sila properties. But of course, ang atuang kuan dire, ang atong center is
0 na. Y0 kay ang z kung ang imong x equal to mu ayo mang 0. So in this case 0 ang center, so meaning symmetric gyapon siya to the 0 z. And ang pagkuha sa kaning nga curve, ang pagkuha sa area is na sa table gitabulate na daan kay lisod man pag evaluate sa integral ani nga this is the area under this curve, and dili pa ta introduce og integral, so dili pa ta na gamiton to do this. And sa libro is ang area, evaluation sa area is from negative paingon sa certain value A. For example, this is point A. This is point A. What is the probability now if we'll be asked what is the probability na ang z is less than A. So the probability nga ato ang z is less than A can be shown as, so sa itong question gali, what is the probability nga ato ang muukor kay z less than A. So meaning ana ang area left sa ato ang A. So tanan nga kuhaon lang nimo ni siya nga area. So mao na ni siya ang probability that z is less than A. So kana siya nga event ang muukor. So ang probability nga z less than A is just given by this area and gitabulate ni siya sa libro. So makuha ni siya sa tabulation of z and na area dito sa box. And maghatag ta example unya saan na siya pagkuha. So what unsa may gibuhat dire? Normal distribution mo na to, normal distribution curve, and since lain-lain ang kalapad sa curve, kung lain-lain ang data, lain-lain nga data ang gamiton, nag-introduce ta og standard normal distribution curve. Nag-introduce ta og bagong variable which is the standard normal variable, and actually kaning z o kaning x related na sila by this relation. Z is equal to x minus mu over sigma, which is the standard deviation. So simple lang, x minus mu over sigma. So kaning z, x ada ni siya, pero mag-modify lang x para meaning lain-lain nga shape diyan eh. For example, kana siya di ba medyo ingana man yang kuan kung ang curve, what if ang curve kay paingana na paana ng curve, bali ma-reduce na siya into this standard normal distribution curve, and kani ang values of probability is given as a tabulation which is given by this and nanay value ipakita nana siya sa table. So let us try to solve an example for that. So now example 1, let z be a standard normal random variable and find the following probabilities using standard normal table. So magamit ta og standard normal table. Sa table, ang ginahatag ana nga value is, for example, this one, letter A. A is probability that z is less than 2.4. So ang probability nga ang z is less than 2.4 kaya atong lantawon sa table. So kani nga value is actually ang area na sa normal distribution curve, which if in this case kung ingani ang atong dagway sa distribution curve, kanira na siya nga area as ang z, diba ang dito nga kay 0, 2.4 meaning more or less na diyan 2.4, kanina siya nga area. But of course at gihatag na siya sa table. So atong sa table ang ginahatag left, gikan sa left paingon sa right ang ginahatag na area. So probability that z is less than 2.4 is ang lantawon sa table. This is appendix. So appendix B, this is from a certain book. Appendix B, this is the areas under the standard normal curve. So kani ang z, kani nga values. Example, z is negative 3.4, negative 3.40, negative 3.41, and mo na ang mga area.
So atong pangitaon is 2.4. Pangitaon nato ang z equal to 2.4. So nara z is equal to 2.4. So 0.40 man to, di ba? Kaya wala man to 0.4 man, so meaning 0 ang sunod. So kanina siya ang value 0.9918. So di ba makita atang drag pa enlarge 2.4 0.9918 ang answer. So ang answer is letter A, probability that z is less than 2.4 is 0.9918. 0.9918 ba to? Let's check again. 0.9918. Tama. 0.9918. How about probability that z is less than negative 0.58? So, kung negative 0.58, atong lantawon is atong curve. So, ahaman ang negative 0.58 ana. So, nasa wala sa 0. So, more or less somewhere here. Negative 0.58. But, so, unsa itong gipangita nga curve? Na greater man than, so, what is the probability nga greater than, meaning z is mas dako pa sa 0.58. So, tanan nga value ana sa right niya. Meaning, ang area sa right sa negative 0.58 mo na siya ang probability ana nga event. But sa tuang table, ang ginahatag is gikan sa left paingon sa isa ka value sa z. So in this case, atong pangitaon sa table is what is the probability nga ang z atong makitaan dito is kani siya nga area. Z is less than negative 0.58. So, muna itong pangitaon nga area. Pila ang probability nga ang z is less than negative 0.58? Kay kabalo man ta, di ba? Nga 1 minus kaning green is kanina na siyang yellow. Nakuha. Kay ang whole area, di ba? Kay ang whole area kay 1 man. And atong pangitaon is kaning shaded region nga yellow. But sa ato ang table, ang gihatag nga area is gikan sa wala paingon sa value sa z, which is negative 0.58. So kaning nga area itong makitaan. And therefore, pagkuha nato sa atong gipangita is ato lang gamit atong common sense, which means ato lang nang i-minus. So atong kuhaon sa primero karon ang probability nga z is less than negative 0.58. Atong lantawon siya sa table. Negative 0.58 man, so positive man siya nga value sa z. So z must be negative 0.58. Oh, so negative more than negative 0.5. This is 0.50, 0.51, 0.52, 0.53, 0.54, 0.55, 0.56, 0.57, 0.5. So, atong lantawon sa taas ulit para di ta maglibog. Ang 8 nga row is manday. Kani. Di ba? 0.5. Din ka nang sumpay. 0.58 man daw. So, 8. So, kana siyang sunod sa kanila ito ang 0.58. So, ang answer is 0.2810. So, kani siya. So, 2.2810. 0.2810. Ang probability nga, ang z is less than negative 0.58 is 0.2810. And therefore, ang answer sa letter B is just 1. And the probability that z is greater than negative 0.58 is just equal to 1 minus ang probability nga kaning green. Common sense dapat ang mag-story na to nga di man ta wala man sa table ang kaning area nga yellow.
But ang given is just the green nga area. So 1 minus lang ana. Kaya ang total area is 1 man. So that is method of difference. So ang answer will be, what is 1 minus 0.2810. So ang value will be 0.719. Sakto ba? More or less gingana. So minus na siya. Kung mali ko, more or less di ko kabalo mo subtract. 0.719. 10. So that's 10, 9, 0, 9, 9. Sakto. 0.719. How about letter C? So letter C, probability nga ang kuan is in between. So probability nga naa siya sa in between. Ito sang i-draw ang curve. So karon is ang probability nga Z is in between negative 0.25 to 1.64. So kani atong pangitaon nga area. But of course, ang ihatag sa libro is just what? Ang ihatag sa libro is kaning curve nga kanira nga curve, kaning green curve, which is kaning green nga area, which is probability that Z is less than negative 0.25. Mo gini ang nasa area, less than puros. And isa pa nga area which is lang og yellow area is kaning nga probability. Probability that Z is less than 1.64. So, unsaon man nato pagkuha kanang area ra nga blue. So, in that case, what do you think? Common sense dapat ang magstorya sa tuwa nga para blue rang mabilin, that will just be area sa yellow minus green. Gets? Kung dili nyo mag-gets, saan mo pagstorya na. Diba? Kung mo nang yellow, ang tawag na to ang yellow. Yellow, kana tanang gikan sa wala pa ingon dire sa 1.64 yellow na siya nga color. Gusto na to ang mabilin is kanirang na blue, which is part na siya sa yellow. And therefore, kung ang yellow minus na to kaning green, tanggalon na to ning green nga part nga na yellow gihapon. Ang mabilin is kana ng blue nga part. So, ano lang, probability that Z is less than 1.64 minus probability that Z is less than negative 0.25. So, atong pangitaon karon is probability nga dapat Z is less than 1.64. So, atong lantawon sa table. So, from appendix B, 1.64 atong pangitaon. 1.64 and kani Z is 1.60, 61, 62, 63, 64. So nadire is 0.9495. 0.9495. So ito nang timanan 0.94 94 what? Lagi ito? 94 like 0.9495. Okay. 0.9495. And kaning isa, which is the probability nga Z is less than negative 0.25. Negative 0.25. So negative 0.25. So dire negative 0.2, 0.20. Anam nang ihap na 0.20, 0.21, 0.23, 0, 1, 2, 3, 4, 5.
So 0.25 is, ang area is 0.4013. 0.4013. So area is 0.4013. 0.4013. And therefore, ang answer sa letter C is equal to tagadang the answer ni 5 minus 3, that's 3, that's 2. 9 minus 1, that's 8. 4 minus 0, that's 4. And 9 minus 4, that's 5. And the answer is 0.5482. And dapat ang answer must be a number between 0 to 1. Kaya kung dili, kung ang answer mo sobra sa 1, there must be something wrong. Okay, mali. Kaya dapat ang probability dili man mula pa sa 1. And dapat di po mo less than 0. Kaya wala nga na. Wala yung probability nga sobra kayong posible may tabo nga negative ng iyang probability. So, wala nga na. So, that's example 1. Given values sa standard variable nga z, standard normal variable z, atong pangitaon ng probability nga kana siya mo-occur. So, example 2 will be a little different. Example 2, dili karon atong pangitaon na find the value of k such that if probability sa isa ka ang event is less than that value k is 0.8461. Pangitaon nato ang k. So, reverse na siya. So, merag tagaan ka og kuan nga ang probability nga ang random variable mo occur is less than k is this. So, pangitaon nato ang k. So, dili na siya libog. Ato lang balik ko lang ang table. Pangitaon na to ang probability nga 0.8461, then pangitaon na to ang corresponding value nga z. So 0.8461 mo to pangitaon. So nagkadako man ning mga number, so 0.84. 0.84. So kung point lapas na gali og 0.5, meaning sa positive na siya nga value sa ato ang curve. Di ba? For example, kung ato ang curve kay ngunan di ba ang center na niya kay man na siya na center, 0 man ang value sa z, which means ang probability kani siya nga region kaning half probability that z must be less than 0 is actually 0.5. So kay lapas man so more or less we're looking for a positive value nga na adri k. So 0.8461 0.8461 nara 0.8461, so 1.00 1.01 1.02. So ang z is 1.02 ay ang k. So therefore here k is equal to 1.02. So kung walay exact diri nga makitaan, pangitaon na to ang pinakaduol nga value sa z. For example, 0.8460 ang nakabutang dani. Ato lang i-approximate na 0.8461. Kasi pinakaduol niya nga ito sa area nga gihatag. Mo to imong kwaon nga nga value sa z. Ayon na pag in between, but more or less mo nang gina-advise mo dili na ka mag kuha paglaing values, di ka mag-interpolate og values. Kung unsa lang pinakaduol mo imong gamiton. How about letter B? Probability that z is greater than k equal to 0.9345. So, kani karon. So, unsa meaning ani? Ang probability daw nga atong i-draw sa daan, that z is greater than k, which is equal to 0.9345. So, meaning, lapas pa sa 0.5 ang probability. Greater than man, di ba? So, nasa tuo. Tanang tuo pa ingon sa haning k. So, sure man ta nga, lapas po siya sa 0.5. Meaning, somewhere negative na dayon ato ang k dana. So, muna ato ang k nga nadana greater man, meaning siya na to gikan sa k patuo. Karon sa table atong makita sa table is kanimang
Diba? Ang wala man to nga value. So, unsa datong pangitaon? Dili kaning white nga shade datong pangitaon. Dili ning 0.9345. Kaya dili man ni less than. Kaya ang table nga ginabutang dito is z less than a certain number man. So, ang atong pangitaon is kaning atong i-shade karon og yellow. Mao ni ang area nga dapat ang pangitaon sa table. So, unsa man ni nga area? That is just 1 minus 0.9345. And unsa man na siya nga area? That's equal to what? Kanang region nga yellow, that is just equal to, that's 5, that's 5, that's 6, that's, oh, that's 0. That's 0.0655. 0.0655. Sakto ba? 10 minus 5, 5, 9 minus 4, 5, 9 minus 3, 6, 9 minus 9, 0. Tama. 0.0655. So, mga itong pangitaon nga area. Probability, 0.0655. So, sa negative, mana siya, diba? Negative 0.000000. Oh, luckily, naa sa dani. Of course, ang problem, gi-estimate ni siya nga, gi-design ni siya nga, nagid siya dalari. So, 0.0655 is kani siya. So, ang atong value sa k, z is negative 1.50, negative na 1 point. Kani siya nga value is negative. Underneath sa z is negative 1.51. So, z, so ang k daydan is negative 1.51. So, ang value sa k sa letter b is negative 1.51. So, ang technique kung ang ato ang ginapangita is dili, so ang gihatag nga probability is dili katong form nga less than k, common sense ang gamitan. So, in that case, kung kani ang given is 0.9345, atong imagine nga, dili yun siya atong makuha itong pangitaon. But itong pangitaon na is 1 minus kana, which is kaning yellow nga region. Kaya mao man niya ang nasa table. From, ang shade sa table, ang area nga ginapakita sa table is from left to right. Which means, pinaka-left, paingon aning value nga k. So, ang k man ang pangitaon, which means, nakuha na ito is negative 1.51. Okay? How about letter C? So, letter C is 0.95. So, wow, 0.95. Medyo di ko kabalo mo drawing, di ba? As you can see. Okay. 0.95. Oh, dili symmetric. Let's try to draw a symmetric curve. Wow, that's symmetric. Okay, 0.95. Yeah, 0. So, negative k, symmetric. There is a because is positive k. So, ang shaded region will be this region. Muna itong pangitaon. Muna ang ginahatag 0.95. But, kabulo man ta, diba? Nga dili na mo nga itong makitaan. Ang atong makitaan is just kani na ikan man gid permi sa left. So, kakabalo man ta nga symmetric ni siya. Meaning nga niya, negative k dire, positive k dia. And kana siya nga area is 0.95. So, pila man daay ning area nga nabilin. Kung 0.95 na siya, di ba ang total area is, kanta lang, mag-shade po tawag isa pa dire. Ang total area is yellow plus white plus green is 1. And kay symmetric man ni siya, negative k diha, meaning kaning left ug kaning right pareha ra ni sila og area, pareha. Which means kani is 0.95, therefore kani siya, kaning yellow is pila may kulang 0.05 over 2,
kaning green is ang area ani is 0.05 over 2 gihapon, which means ang atong pangitaon is nato is negative. Kaning what is this k, pwede kanila atong pangitaon bilang na siya 0.025 nga region. So 0.025 nga area nag-correspond na siya from left to negative k. So mo to nung pangitaon 0.025 0.025 0.022 labas 0.0 saan naman na yung 0.25 nge 0.24 0.23 laman 239 ang kadako mo yung value 0.0 alright 0.025. So which is that's negative 1.90123456. So negative 1.96. Therefore kaning kuan dire is negative 0.96. Sa right pod more gyapon na kay k ra man na siya. So that ang answer na is k is equal to 1.96. Kana siya is negative 1.96, kana siya is positive 1.96. Pwede pod nga lahi atong style, meaning saman. Pwede pod na kaning tibok atong gipangita. But if kung lahi atong idea, ang idea is kana siya is 0.95 din kabalutan nga kani is 0.05, kaning isa ka kay atong pangitaon. Atong lantawon kung 1.96 bagyapon. Meaning 0.95 nang naadana sa kaning white, kaning yellow is 0.025. What if ato nang kaunta lang niya area paingon sa k? So dapat 0.975 ang area. Dapat lantaw na to kung probability nga ang unsa nga value sa z nga ang probability niya nga mo-occur is na z less than that is 0.975. Di dapat makuha to is 1.96. Itong lantawon kung 1.96 pagyapon. 0.975. So positive na nga value sa z. 0.975. Oh. 0.975 kani siya atong lantawon kung unsang sa z. And this is 1.9 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96. Oh, 96 good. 1.96. Ano siya? And maurag gyapon nato makuha nga value sa k, 1.96, which means kung unsa nga method mong gamiton as long as logical, which means gamit mo mong common sense, makuha nimo ang answer. So nga na, sayon lang. Sayon lang daw. Then let's try another example. This is example 3. Applications of the normal distribution. So kato ganina atong gipakita nga example is just how to get the area using the table. Mura siya drill to siya on how to use the table to solve for the areas under the curve. In this case, ato na yung i-try o apply ang probability distribution para sa mga problem nga usually ato siyang kaning normal distribution itong gigamit siya para ma-explain sa or magamit nato as tool sa ato ang pag-analyze sa mga daily activities. In this case, we have this example. Example 3. A set of scores in a statistics examination is approximately normally distributed, with a mean of 74 and a standard deviation of 7.9. Find the probability that a student receive scores between 75 and 80. Okay, so meaning kani siya daay nga kuan tools
tool, which is the normal distribution curve, is magamit nato pag-analyze sa, in this case, score sa mga estudyante. Meaning, ang score nila is approximate a normal distribution. Meaning, ana na siya ang ang tactics. Bali daw, kani nga curve is yung ano daw ang score sa estudyante, meaning distributed. Na dagko nga score, aham lang dagko nga score ani. Kani man tunga-tunga, di ba? Dagko is kani nga sa right. Kagmay kani nasa left. Meaning ingana daw mas estudyante. Meaning balance ba? Muna siya gi-approximate daw na approximate, but of course not all the case nga ang score sa estudyante ingana. May uban nga isaray dako, meaning isaray na sa right, tanan na sa left, meaning isaray mayo, tanan kuan dili maayo, or napoy uban nga tanan maayo. Kung tanan maayo, meaning so siya nga curve, dili na siya standard perfect tanan, dili na nga ang curve, which ang curve ana mahimo nang inguna na. Kung perfect tanan ang curve mahimong ano lang, tas ka yung badlis perfect, walay left walay right, isa right score. But of course ingana tong lantawon. So ibang score nila atong let nga x, but so muna ang mean x equal to mu. But since atong gamiton is standard normal distribution, ato siyang i-change into, which is of course atong center is 0, but atong variable kay z. So unsa atong mga given? Mu, which is the mean, is equal to 74. What is the standard deviation? Sigma 7.9. Meaning ang unsa sa ka-spread is 7.9. 74 ang mean. So now atong gipangita is probability. We're looking for probability that atong gipangita kay ang probability nga x is between 75 mali ko kabalo mo sulat, di ba? Probability nga x is greater than 75 and less than 80. So in between 75 and 80. So sa atong table wala man tay x, dito na tay z, which means atong i-convert ning x into z. Ato ding gipangitaon sa table is z na to ang variable karon. So unsa man ang mga bag-o nga value. So x1 is 75, atong i-convert na og z. z1 is equal to x1, which is 75 minus 74 mu. Formula gali. Ang formula is z is equal to x minus mu over sigma divided by 7.9. z2, which is this is z1 here, z2 here, or that's a or b, pareha na siya. So muna itong gipangita nga curve area. z2 is 80 minus 74 divided by 7.9. So kani siya nga value is equal to 0.13, then kani siya equal to 0.76. So atong pangitahon karon is unsa ba itong makuha sa table? Itong makuha sa table is probability that z is less than 0.13 and probability is z is less than 0.76, which means pangitahon sa nato na isa-isa. This is 0.13, this is 0.76. So from the table ito na yung erase on. Erase. Chung.
So, sa table, atong lantawon ang probability that z is less than 0.13. So, probability that z is less than 0.13. Itong lantawon sa table, pila na siya nga value? 0.13. So, that is just 0.100, 0.10, 0.12, 0.13. So, 0.13. So, ang answer is 0.5517. 0.5517. And kadua is probability that z is less than 0.76. So 0.76, 0.776. Ayan na siya. 0.7764. 7764. So, ang answer will be, sabi siya, in between man. So, probability that is less than z2 minus probability is less than z1. Ano ganito? Atong itry og shade yellow, probability that z is less than 0.76. So, kanina siya nga curve. Kanina siya nga region. Itong gi-shade. Ikan sa left, paingon sa z2. What is probability that z is less than negative, less than 0.13? Unsa na siya nga sayo pa tong notation, di ba? Dapat dahil nasa wala ning z1 dan eh. Ang z1 dapat nasa 2 kay less greater than 1 man na. So dapat nang z1 din eh. Block. Okay, that's it. So ang green nga region is kani siya. Taman sa z1. Ano siya ang region. So therefore, unsa tong gipangita? Atong gipangita is between z1 and z2, which is kanang region nga walay green. Or kani siya, kanina siyang kaning yellow ra nga walay green. And therefore, it's just yellow, tanan nga na yellow minus kwaon mo ning green nga part. It is therefore that is equal to 0.7764 minus 0.5517. And the answer must be equal to 0.2247. So, ang probability nga ang score sa estudyante is between 75 and 80 is equal to 0.2. So, kanya siyang answer. 0.2247. So, mo na siya. I hope nasabdan gyud sa pagkuha ning anong gi-minus ang duha ka probabilities. Kay atong gikuha gipangita is between z1 and z2 raman, and ang atong makuha sa table is from left from negative infinity to z2 and from negative infinity to z1. So kanira man atong ginapangita, dapat masabtan na siya. Kung dili pa gid masabtan, let's try to have another example. Example 4. If the weights of 600 students are normally distributed, so assuming nga ang atay 600 ka estudyante, ang ilang weight is normally distributed, meaning naay dagko og timbang, naay gagmay. So normal meaning ang number sa dagko og timbang equal na po sa number og gagmay timbang. Marking anang meaning are normally distributed with a mean of 50. So mean weight is 50 kilograms and a variance of 16 square kilograms. Meaning timanan nato kung saan ang ginahatag. So ang gihatag is mu is equal to 50 and variance. Take note, variance is sigma squared 16 square kilograms. So variance is 16, and therefore what is sigma? Square root of that is 4. So ang spread is 4 and mean is 50. So now, letter A, determine the percentage of students with weights lower than 55 kilograms. Meaning, what is the percentage? How many percent of the students ilang timbang is less than 55 kilograms? Less than 55. So, more or less, ang tawag ito ang curve. Example, ingani itong curve.
This is just a normal distribution curve. Dili pa ni sa z, atong lantaon x pa ni siya. X, which is the weight. So ang weight there is 50. That's the mean. And itong ipangita na to kung what is the probability kung kana siyang 55. Is that right? What is the percentage of students with weights lower than 55? So kung percentage, actually that is just probability nga in percent form. So pila ka percent sa student ang naitimbang nga 55 kilograms lower than that. Lower, which means kanina siya nga curve. Kanina siya nga region. Kanina siya nga region. Tungkwaan ng area. And of course, dili man ta makasolve ba na kay dili man siya standard. Also siya i-convert to standard variable to z form. Z nga score kay x pa man ni siya, which is the 55. So letter A, what is z? Z for that. Z is equal to x minus mu over sigma. In that case, what is x? Is 55. Mu is, what is mu? 50. What is sigma? Sigma is 4. So the answer must be 5 over 4, or that's equal to 1.25. So ito lang pangitawon is probability that z is less than 1.25. And down to the table, 1.25, z is 1.25, so 1.2, 0, 1, 2, 3, oh nara, 5. 1.25 is 0.8944. 0.8944. So, ang probability nga ang estudyante is less than 55, ang iyahang weight is 0.8944. Therefore, pila ka percent estudyante ang less than that? This is just in fraction, in decimal form. So, the answer is 89.44% sa estudyante is less than 55 ang score. So, imo ni ang meaning sa probability. 89.44 of the time, ang estudyante kay less than 55 ang iyahang weight. Or minimum, ato po siyang ma-associate nga 89.44 sa estudyante, percent sa estudyante kay less than 55 ang weight. How about, how many students have weights exceeding 52 kilograms? So, pila ka estudyante nga naitimbang greater than 52. So, exceed og 52. So, in this case, atong pangitaon is di na 51 that 55 na but ang kuan is 52. And ang pangitaon is kanina siya. Dili na kana nga region ng white, but mo ni siya ang kuan gipangita. But ang gipangita dili probability but pila ka buok. But dapat kabaluta mo relate anang pila ka percent into numbers. Okay? So first atong pangitaon sa is sa pangitaon ang percent. So now let's try to solve letter B. Letter B, let's try to get first the probability that x is greater than 52. Or pilay probability nga ang estudyante ang timbang greater than 52. Unahon sa nato ang probability. This is just equal to saying that find the probability that z is greater than, so pila gali ang z? Ang solve ng z. Z is equal to x minus mu over sigma. It's 52 minus 50 over 4. That is 52 minus 50, that's 2 divided 4, that's 0.5. So, pangita na ito ang z equal to 0.5. Probability that z is greater than 0.5. Unsa ka na siya pagkuha. So, greater than 0.5 ang z. But, sa itong table, itong makuha is less than 0.5.
So ang probability sa table, from the table, ang probability that z is less than 0.5 is what? Kung lang taon sa table, z is less than 0.50. It's 0.6915, 0.6915, 915, and since less than man siya, ang probability ng greater than is just the other way around. For example, in that case, tanong ko, alisa ng mga values. What if z na ni siya? Z 0 kani siya 0.5. So kaning white mao ni siya ang 0.6915 kaning shade region nga white. Probability nga ang z is less than 0.5 is 0.6915. So therefore ang kaning yellow, which is the greater than 0.5, is equal to, that's 5, that's 8, 0, that's 3. So 0.3085, meaning ang probability nga ang student is greater than 52 kilograms. So ang timbang estudyante is dako pa sa 52 is 0.3085. But the question is not about pila ka percent or pila ang probability nga ang student na itimbang lapas sa 52, but ang question is pila ka buok estudyante. So number of students, I hope kabuluta unsa nang about percent, or meaning 0.385 sa tanang estudyante kay naitimbang lapas sa 52. Mo nang meaning ani. And therefore 600 man ka tanang estudyante, that's 0.3085 sa student times pila ka student tanan. Meaning 0.385 of the total. The total is 600 students. Therefore, ang answer is approximately 185 students. Round off lang na siya into a whole number kay of course wala may estudyante nga dili counted as whole. So kabalo ta, di ba? Atong nakuan dire nga number of students is approximately 185 ka buok estudyante, which is 30.85% ni siya. Meaning 30.85% sa tanang estudyante kay ang timbang lapas sa 52. 185 ka buok ang estudyante nga ang timbang nila lapas sa 52 kilograms. So mao ni siya ang application sa normal distribution. Natay curve mo kunuhay niya ang kuan probability distribution sa weight estudyante, meaning na kining 0, di ba, mo ang mean na 50, kasagaran 50 ang timbang, na po less than 50, then na po greater than 50, and ipangutana kung pila ka box estudyante ang naitimbang greater than 52. And masolve na siya. It's 185 ka book. Meaning 185 ka estudyante sa tibok population 600 students ang naitimbang lapas 52 kilograms. But of course, probabilities rin siya, meaning approximations only. Of course, ang real na itong nakuan diri data is not really standard normal distribution, but ano siya mga gagmay nga error or discrepancy. But mo na tang gamiton kay para masayon ma-analyze. Itong i-assume or pwede ta mag-assume kung ang data is, kung i-plot na to ang data is kung ingahan ba ang shape, pwede na to siya i-assume nga normal distribution ang pwede gamiton. And let's try to have another example. Example 5. Two students are informed that they receive z-scores. So, maning z gali? Z-scores, kaya kato niya itong standard normal variable z. Z-scores of 0.8 and negative 0.4, respectively on a multiple choice exam in English. If their marks were 88 and 64 respectively, find the mean and standard deviation of the examination. So, unsa gali ang given? Given is, ang z-scores, ang mga z nila nga value,
Z1. At ay denote ang Z1 as pinakagamay, which is negative 0.4. Z2, ang dako nga value sa Z. Z-scores na nila, 0.8. Ang ilahang score daw kay, kaning Z nga 0.8, nag-correspond ni siya sa value niyang X, which is the actual score. Diba X mo na itong actual nga variable. Ito lang i-convert into standard normal random variable. X is 88. So, kaning 0.8 ni correspond sa 88. And kaning isa is nag-correspond to 64. X1 equals 64. Bahala na sa to kung saan na itong X1 or X2. Basta, kaning Z nga nikuan, negative 0.4 correspond sa 64. Z nga negative 0.8 nag-correspond sa 88. Unsa ang required? Pangitaon ang mean is mu. Pangitaon ang sigma. So, kani nga problem, kailangan pa ba ta magamit og standard normal o datong table para magkuha og area? Na maguyuban nga kung makita og problem ngayon ani na Z, na X, pang kuha din ang probability, but dili kay ang problem dani nag-ask raman og mu og sigma, wala nang utan about probabilities. So, unsaon day pagkakuha sa mu ug sigma? Aha man ta magikan ana kung tagaan tag Z ug X. So, duha ka unknown, dapat makakuha tag duha ka equation para ma-relate ng duha. Diba? 2 equation, 2 unknowns, ma-solve ba na? Human naman tawag math nga mag-solve ba na. So, ang formula is, nga mag-relate is just this one. Solution Z is equal to what? General formula, X minus mu over sigma. Ang Z ug X mo pwede maglain-lain. Of course, maglain-lain ang X. Pero ang mu ug sigma is constant na siya. Meaning, mu is the mean of the population. Sigma is the standard deviation of the population. Meaning, di na siya maglain-lain. Ang value sa X, of course, variable man siya, maglain-lain siya. Also with the Z. So, sa first, Z is negative 0.4. Ito lang equal ng value. Equation 1, Z is negative 0.4 equal to X is 64 minus mu over sigma. Muna ito equation 1. Equation 2 is what? Equation 2 is 0.8. Z is 0.8. X is 88 minus mu. Matakabalo sa mu. Sigma o magkabalo. So, naata ka ro'y duha ka equation ug duha ka unknown. Saan mo na siya pag-solve? Kana na karon ng problema. Saan na pag-solve ng 2 equation 2 unknown. So, the best way, sa na siyang i-simplify ang equation 1. Ito yung ibalhin ng sigma sa left, which will become negative 0.4 sigma is equal to 64 minus mu. Kanang kaduha nga equation is 0.8 sigma is equal to 88 minus mu. So, unsa? Pwede ta mag-elimination. Pwede ta mag-substitution. Kamu na bahala na. Kung di mo kabalo mo solve anang 2 equation 2 unknown, na problem gina siya. Di na siya stat problem. So, makakuha ka ning akuan. So, dapat daan makakuha na kag mu, makakuha bugaw sigma. Di na ako na siya sulbon. Gay. Stat raman Diba, friend? So, I think that's it. Let's try to have a recap on the things that we have discussed first so that not tayo masabtan. So, in this lesson, we try to introduce the continuous probability distribution. So, ang kalahian niya sa probability distribution nga discrete is, ang curve is of course continuous. Sa discrete kay, rectangles, dani, curve na gid siya nga curve. And pareha ra gyapon ang probability nga ang x mo occur
in between A and B is given by the area of the shaded region. But ang problem lang is kung saan pagkuha sa area. And by the way, ang probability nga ang x is exactly A or exactly B, 0, meaning probability nga ang x mo occur as exact nga point is 0. Meaning kung ang distribution kay weight, ang probability ni imong weight exactly 50, wala nagka-weight og exactly 50 gyud. But nayo ba 50.1, 50.2. Nga ang meaning ana. Wala exact but in between two values would permi ang ato ang values ng random variable. And mo ni siya, and gi-introduce ang normal distribution, which is normal distribution naay uban nga data nga mo follow ani nga curve, which means ang center is symmetric, meaning ang left ug right kay murag mirror image, and asymptotic, meaning pinakadako sa ay ang extension kay mo paingon sa dili gid siya mo touch sa horizontal, and ang area is mao ra gyapon. Area probability is given by the area of the shaded region, and gi-introduce pud ang standard normal distribution. Instead from starting with the variable x, atong gi-introduce ang variable z para sayon pagkuha sa area kay kani siya na sa value sa table. Kaning z nga variable is just x, but just i-modify lang nato nga x nga value. So that's x minus mu over sigma, which means kung natay x, kabalo ta sa mean sa ato ang data og sa sigma, dapat kabalo pud sa value sa z. Sa table dai ang ginahatag nga value is z less than a. Probability ang z is less than a, and makita na siya daan eh. So sa example 1 na to, tagaan tag value sa z, which means this one 2.4. So bukaon ang corresponding probability ang z is less than that, and kung sa ra kung less than, pero kung greater than, atong gamitan atong common sense, which is kaya ang makuha sa table is from left raman gud paingon ana nga value sa z, which is negative 0.58. Nya atong gipangita is ang right man. Common sense will tell us nga that is 1 minus 0.2810 dapat. Kay kabalo man ta ang total area sa under the curve is 1. Also kung in between two values siya, it's just the probability sa dako nga z minus probability sa gamay nga z. Nga lang ka simple. And in our second example, we did try to discuss what if kung ang given is ang probability mismo sa so, pagpangita sa z. So in that case, kung ingana backtrack lang or reverse nga form sa problem, tagaan ka og area, and atong makita sa table di ba ang probability man or area under the curve. So in that form nga z less than k. Kung dire standard form, simple lang pangitaw na to ang dito what is ahaning 0.8461 ang corresponding z niya, that case 1.02. But what if kung ang given is greater than k? So unsa ang k? Kung 0.9345 ang gihatag nga probability, so kay greater than k man ni siya, and ang standard form is less than man dapat, so dapat ana lang atong pangitawon. So probability that z is greater than k is actually equal na siya sa 1 minus probability that z is less than k. Katong complementary lang agwan kay ang total probability kay kani man siyang white is ang kani siya, ang kaning yellow is kani siya less than k, and kani nga to makitaan man sa table. So therefore kani dai siya is z less than k is just 1 minus, or I hope not subtan, probability that z is less than k from this is just 1 minus probability that z is greater than k. The other way around. So meaning
So bunso nato ni daan 1 minus 0.9345 which is 0.0655. Mo ni siya ang area kaning yellow. Mo na tong pangitaon dito sa table kay mo na ang value sa kay correspond ana. Mo na ang kay atong gipangita. In that case, negative 1.51. So dani common sense dapat ang negative 1.51 ang answer. Yeah, tama. So dari common sense kay magstura sa ato kay dapat ang ato ang z is dapat mas gamay pa sa 0 kay kung z is greater than 0, di ba z center kay 0 man, z is greater than 0, 0.5 man, dapat left pa gamay kay 0.9345 man. Kaya kung in between mao ra gyapon ang technique, medyo kailangan lang og analysis. Common sense dapat. All of the problems can be solved if sakto ang sense, common sense. In this case, ang gihatag is nga area is kaning nastunga, kanang white. But since wala man na siya sa table ng area nga kuan kay ang standard area kay kuan naman, standard area nato kay left to a certain value from left. So dapat tong i-extend atong i-draw ni appeal ning left. Kung atong i-appeal ang left, kabaluta nga kay symmetric man siya, meaning kung symmetric with respect sa center, mirror image na sa right. And kay negative k man diha, then positive k diha, meaning diha nato ni kaning left nya curve, kaning left nya region, kaning yellow, pareha na siya sa green ra di ay pareha ra sa lag area. Kay symmetric man, meaning mirror image. So therefore, ang total area is 1. Kanya kanang white nga na shade na og white is 0.95 man ang area. So ang remaining area will be 0.05. And since bahinon sa duha ka yellow ug sa green, so ang isa ka yellow nga region is 0.025 lang ang iyang area. Also sa right. Katong gipakita ganina nga masolve ang k by determining pila ang value sa z. Kung ang area is 0.025, makuha na to ang k is negative 1.96, or ang z is negative 1.96, so ang k is positive 1.96. Or therefore, mag-ingan ang atong value na is negative 1.96 less than z less than 1.96. Ingan na ang style. And ani nga problem, example 3 is gigamit nato ang probability distribution from the table. Atong gigamit ang table para makuha ang probability. So in this case lang ang given dili diretso, dili z, but we start with a given of gihatag ang mu, gihatag ang sigma, then gihatag ang value sa x, or the a sa nga value for 75. X must be between 75 and 80. And atong gibuhat is i-convert nato siya into standard variable z. So ang first step is i-convert ang x into standard variable, the z. And in that case, ang formula is just x minus mu over sigma. So x is ang x kana siya atong value mu sigma. So that is x minus mu over sigma over 0.5517. So pag makuha na siya, sayo na lang dayon. Gamiton dayon ang table. Pag makuha na ang value sa z, gamiton dayon ang table para ma-solve ang probabilities. Then in between man siya, so meaning probability sa z is greater than less than 0.76 minus probability that z is less than 0.13. Then mo na siya ang answer. This is the probability that x is in between 75 and 80. Bisan pag nana siyang equal na mora gyapon ang meaning na pareha na sila kay pareha na sila less than or equal, wala na difference. So number 4 maora gyapon, but in this case probability is kita express into percent form. Of course, percent decimal convert to percent, times rag 100.
Ang take note niya, ang given is dili sigma but variance. Dapat, with the help of common sense, kabalutan nga ang sigma dapat is 4, the square root of this variance. And sa letter B, kaduha nga problem is, ang gipangita is how many students. Dili ang percent, dili ang probability, but ang number of students. So, dapat kabaluta nga, kung kana siya ang total students, kana siya ang example percent of the student nga ingana ang chances. Di na ko ma-explain kaya, pero inganaon gana siya pagbuhat. Total number of students times pilay chance nga kani ang kaning pagsabot bitaw ning 30.85 or 30.85% ang chance nga ang student greater than 52 kilograms yung weight, meaning kung 600 kabuk student tanan o nya 30.85% ana na chance nga over ana ang ilang weight greater than that, therefore ang probability ang number of students nga greater than that ang weight is 185. 30.85% of 600. I hope na nasabtan na to. And lastly, ang problem is just really the idea of how is the random variable z, standard random variable z, is related to the random variable x and the mean and the sigma. So, two equations to unknown. I hope nga kani nga problem dili na siya lisod sa estudyante. Naka equation nga ideal, then naka kaning pag-denote niya kana siya z1, x1 na siya. Pwede man dili na siya z1 na siya x1. Basta kabalo ka nga kana silang duha partner. Kana negative 0.4 na correspond na siya nga ang iyang x 64. Kani siyang duha partner po na silang duha. Para makabuo ka og duha ka equation. And I hope wala man ako nag-solve. I hope kabalo na ta mo solve og two equations with two unknown. This is just linear equation. Kung ita kabalo mo solve ana, there's really a problem nga dapat mag-practice. And wala na siya na-cover dani nga part sa ato ang discussion. And I hope you learn something with normal distribution or kaning z, pag-introduce og z-scores and paggamit sa table, pagkuha sa probability distribution if we know the value of z. And that's it. Thank you.